Tutok sa kaayuhan ug kamatuoran. Kredibilidad maoy gibarugan. Ang bagong yugto ng ating himpilan, ang Sunshine Radio, ay SMNI Radio na. Patuloy kaming magbibigay ng mga balita, impormasyon, serbisyo at inspirasyon para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ang SMNI Radio ay magsisilbing totoong boses ng bayan at maaasahan sa panahon ng pangangailangan. Handa ang SMNI Radio na maging kasama sa bawat yugto ng buhay ng mga Pilipino. Inyong maaasahan na patuloy na magsusulong ang SMNI Radio ng pagbabago at pag-unlad. Asahan ang mas pinaigting at mas pinagandang mga programa na ihahatid ng SMNI Radio. Hindi rin mawawala ang mga programang magbibigay inspirasyon at pananampalataya natin sa makapangyarihang Ama sa pamamagitan ng kanyang hinirang na anak, Pastor Apollo C. Quiboloy. Tuloy-tuloy sa pagkikinig at panonood dahil sa SMNI Radio, araw-araw kami magsisilbi sa inyo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala. Serbisyong kapartner ng bayan. Kapartner ng bayan. Ania ang tulumanong mo paila sa lain-laing ahensya, organisasyon, personalidad o individual nga andamugahin sa ilang serbisyong kapartner ng bayan. Atong sayron ang mataglakang nga nabuhat na ug angay pangbuhaton alang sa ikauswag sa matag komunidad ug sa nasud sa kinatibuk-an. Serbisyong kapartner ng bayan. Aniya na ang atong kapartner nga makauban karon. Maayong hapon mga kapartners, maayong hapon Sugbo. Welcome sa atong programang Serbisyong Kapartner ng Bayan. Another productive episode na pod ang atong mapaminawan, no? Diri sa atong programa kini gala kapartner Jim Reviosa. Mga kapartners, no, fortunate kay isa ta sa mga naimbitahan sad, no, o nakatambong niining maong gipagayong advanced screening, no. Ginatawag nga Bad Boy 3, no. Og personal po nato nga nakahinabi na kaistorya o siyempre napaminawan, no, ang mapamahayag ni Senator Robin Padilla mga kapartners. Kauban niya iyang sidekick, no, si Dennis Padilla, no. Medyo showbiz ang atong episode karon pero siyempre paminawon siya nato, no, kay mao man kini, no, ang iya mga gina-mention about sa kining dakong project niya karon sa Viva Films mga kapartners, no, particular kining Bad Boy 3, no. Siguro sa mga ginikanan nato, no, sa mga nakaabot pa sa version sa Bad Boy 1, Bad Boy 2, karon Bad Boy 3, gi-mention ni Senator Robin mga kapartners, no, kung yun sa ang journey ni ining Bad Boy 3 kay medyo dugay-dugay na pud ni siya mga kapartners, no, nga pelikula pero karon na gyud, no, aktibo nga in the coming months, no, or sa schedule nga ilang i-announce mga kapartners nga madungan makitaan na kini, no, sa ato ang mga cinemas mga kapartners. Of course, isa sa mga gina-consider nila nga ay online, no, platform ang uso naman na ron, but wala pa final mga kapartners. So paminaw na to mga kapartners ang press conference nga sa Bad Boy 3 kauban si Senator Robin Padilla, kauban si Dennis Padilla pod mga kapartners. Kaguluhan, umiiwas na siyang maging bad boy ulit, pero dahil sa pang-aapi ng mga makapangyarihan sa isang kaibigan, alam nyo naman si Robin, pagdating sa kaibigan, talagang hindi nang iiwan. Kaya pinakita rin namin sa pelikula at naisip din ni Robin na bigyan ng pantay na importansya yung pagiging Kristiyano at yung pagiging Muslim. Pantay lang ang ginawa niyang treatment sa pelikula. Kung ano kami sa totoong buhay, baligtad sa pelikula. Ako yung Kristiyano sa totoong buhay, si Robin yung Muslim. Pero sa pelikula, siya yung Kristiyano, ako yung Muslim. Yun lamang po. Hindi pa, sige. Hindi pa pala. Okay. Diba? Kala ko yun na yun eh. Una po,
alhamdulillah, maraming salamat po sa kanina po kami nandyan ho kami sa harap, kaya po kami pumunta sa harap ni Dennis para pakinggan po kayo. Pakinggan namin, baka may humihilik. Pakinggan namin, baka may nagkukwentuhan. Pero natuwa naman po kami dahil lahat po ng reaksyon ninyo, yung amin pong puso ni Dennis na natuwa po kami. Sapagkat pagka may patawa, tumatawa kayo. Kapag may action, parang ayaw niyong tingnan dahil madugo. Nagre-react po kayo. Pag may drama, tahimik kayo. Nakakatuwa po. Para po sa amin ng mga filmmakers, mga artista, natutuwa po kami kapag nai-entertain namin kayo. Kaya maraming salamat po. Handa na po kaming sumagot sa mga katanungan. Hindi po. Meron po kasing nauso po yung Viking na haircut. Mahaba po yun dito. Sa loob po, naka-trim. Para pagka tinali mong ganun, clean cut siya, pero pagka binuksan mo, mahaba. Yung sa ending scene, nagsimula sa rest house, parang nauwi sa resorts, parang nagbihis pa ang kontrabida from a summer look to a jacket look. Parang, ano ba yun? Change location? Or anong year yun? Hindi po. Yung pong, ano na po yun? 26, 25 na po yun. Opo, pareho na pong 2025 yun. Yung Bicol scene po. Bicol scene, oo. Opo. Pero po yung ending, yun po yung 214. 214? Opo, yung sumabog po yung mga kotse. Oo. Yung naka-security guard. Yun po. 214 pa po namin yun. Yun po yung sinabi So, ko. ibang year yun. Oh, wow. Opo. Opo. Pero hindi halata, ha? Salamat po. Oh, Salamat. Di ba halatang tumanda na po? Kasi po, pagka sa action movie, inuuna po namin kunan yung malalaking eksena. Kasi malaking gastos po yun. Kaya yun po yung unang, first day po namin yun. Kinunan po namin yung dalawang sasakyan na sumabog. Hindi po yung CGI, hindi po yun computer, hindi po yun AI. Sa pelikulang ito, wala pong fake. Lahat po ng napanood nyo, tao po yan. Wala po dyan AI. Kasi uso na po ngayon yung napapanood ninyo, akala po nyo kami, pero hindi po. Diyan po sa pelikulang yan, kami po ni Dennis, kami po ay may pagmamalaki po namin. Matanda na po kami, pero pwede pa po kami sa aksyon. Opo, hindi po kami gumamit ng AI. Opo, hindi po kami gumamit ng fake. At yung pong nakita nyong mga ginastusan po talaga ang pelikulang ito. Wala pong fake dito. May budget po. Opo, may budget po ang pelikulang to. Opo. Good afternoon po, Sir Dennis, Sir Robin, and everyone. Andre Cartilla po from intern from Sunstar Cebu. So my question for you, sir, is the Bad Boy franchise has become part of Philippine action cinema history. In your view, what makes this story continue to resonate with audiences today? Wow, English speaking si ma'am. Oh, parang gusto ko tuloy maghanap ng senador na sumagot dito. Ito pong pelikulang Bad Boy, ito po ay, kung mapapansin mo, malapit po ito sa katotohanan. Yung Bad Boy 1, kung malamang hindi dahil ikaw Napanood ko po, 1 at saka 2. Talaga? Yes, Ay, wow, naku naman, no? Malamang hindi ka pa pinanganak noon nung ginawa. Hindi pa, pero napanood ko po. Ayan, salamat, Iha. Yung Bad Boy 1 kasi tungkol sa family. Kung mapapanood mo, may nanay siya, may kapatid siya. Yung Bad Boy kasingero 2, pong tatay niyo. Oo, yung nangyari sa tatay nila. Bad Boy 2, tungkol sa mag-asawa at kaming dalawang magkaibigan. Tunay din yun, nangyayari, pinakikita namin na ang mga Pilipino talaga mapagmahal sa pamilya, sa asawa, sa kaibigan. Itong Bad Boy 3, tungkol to sa pananampalataya, pagsisisi, kasi may dumadating sa edad ng tao.
aray ko, na babalik ka sa Diyos eh. Hindi pwedeng hindi ka babalik sa Diyos kasi life is meaningless without God. Alam natin yun. Kaya lang, syempre, nakita naman natin yung katotohanan na nangyayari sa ngayon. Pag pinanood mo itong pelikula to, salamin to eh. Diba? Minsan kung sino pa yung mga namumuno, sila pala yung mga kulukulo. At yung mga inosente, sila yung ginagawang masama. Kaya po ito ay may kinalaman sa paaraw-araw na pamumuhay natin. Pero syempre, ang pinakatotoo dito sa lahat, Muslim, Kristiyano, magkapatid tayo. Hindi dapat tayo mag-away. Ang faith natin, dapat dinadala tayo sa Diyos, hindi sa away. Okay, so for my... Sorry konti lang yung in-English ko kasi mahirap eh. Okay lang po, naintindihan ko na. So, for my follow-up question po, so, as someone who has worn many hats throughout your career, what did returning to acting teach you about yourself at this stage of your life? Wow. Una, wala akong maleta kasi. Kailangan ko ng pera. Hindi, itong Bad Boy kasi, pareho kami ni Dennis, Viva kami. Viva kami. Kami may mga kontrata sa Viva. Meron kami mga dapat na tapusin na pelikula. At isa ito. 2014 pa ako nabayaran ng Viva dito. Kaya nagpapasalamat ako dahil kahit hindi nagkaroon ng interest, natapos ko pa rin yung pelikula. At ganun din, marami pa kaming utang ni Dennis. May Mista pa, may Utol Kong Hudlum pa, may Maging Sino Ka Man Part 2 pa. Marami kaming utang sa Viva. Opo, meron po yan. Ewan ko kung gagawin pa ni Ma'am dahil galit yata. Ayoko naman magpaalam kay Kiko. Kay Senator Kiko pala. Opo, sorry po, Senator Francis. Biro lang po, Senator. Opo, gusto lamang po namin ni Dennis makapagpatuloy na gumawa ng pelikula para ma-entertain ng tao. Kasi iba yung politika, iba yung entertainment. Nakita mo ang saya-saya natin dito? Kung politika ang pinag-uusapan natin dito, malamang nag-away-away tayo dito. Kaya kami po, ni Dennis talaga, magkaibigan po kami talaga. Hindi po kami pampelikula lang. Sa lahat ng naging pag-ibig ni Dennis, kasama ako. Pareho lang. Ako din. Na-witness ko mula noong araw pa hanggang ngayon. Mula noong 1990 hanggang ngayon. Alam nyo, ito ang pagsasama namin ulit after, ang huli namin yung Bad Boy 2, 1991 ba? O ilang years bago kami nagsama ulit. Ngayon lang nagsama ulit yung magkaututang dila ng Maging Sino Ka Man. Salamat, Mama. Your English is very inspiring. Sorry po, pasilitan dito sa likod. Aracho from iDeals. Hello, Sir Dennis, and advance happy day. Kailan ba? This coming Sunday na. Oo, Sunday. Ang Father's Day kasi once a year. Ang Mother's Day, 364 days. The creation of Bad Boy, bakit naisipan niyo ipagpatuloy yung kwento ni Bungo? Since parang meron ng part 1 and part 2, bakit kailangan ng part 3, part 4 ka? Actually, nung tinawagan ako para mag-shoot ng Bad Boy 3, nagulat din ako kasi hindi ko alam na yun ang magiging role ko. Tapos nagulat din ako na ang role ko Muslim na barangay captain ng yung pinakamalaking barangay community sa Taguig. Di ba? Malaki yung Muslim community sa Taguig. Kaya nagulat din ako sa role ko. So yung mga importanteng mga dialogue na in Muslim, tinuro sa akin ni Robin yun during the shooting na talaga. Kasi maraming nandun sa eksena namin na wala muna yung mga Muslim words. Wala pa. So habang ginagawa namin yung pelikula, at sa kanya na sasabihin sa akin, Dennis, sabihin mo tong word na to. Ang ibig sabihin nito, ganito. Ang pagsasabi ng word na yan sa ganitong paraan. Ganito ang, yung tono na pagsasalita.
Kaya lahat ng binitawan kong salita, di ba, pati yung abbreviation niya, tama. Kasi sabi nga sa akin ni Robin, para tumagos ka sa Muslim community, kailangan masabi ko yung mga importanteng mga salitang binanggit ko sa pelikula. Kaya ako'y nagpapasalamat dahil naisip ni Robin na gawin niyang dahilan para maging bad boy siya muli ay yung aking pagkamatay. At pinakita niya rito na kapag kaibigan ka niya, kaibigan ka ni Bombo, hanggang sa dulo, sasamahan ka niya. Ganon din naman siya sa totoong buhay. Nakita niyo naman sa mga nangyari itong mga nakaraang araw. Siyempre, pag nakita niya na ang kaibigan niya nahihirapan, naiipit, hindi niya iiwanan niya. Hindi niya iiwanan niya. Sasamahan niya yan hanggang dulo. Kilala ko ito. Ganun yun. Good afternoon po. Congratulations po pala sa movie. Ako po si Baby Jane from Super Balita. No, so knowing na after 11 years of waiting, bakit niyo po masasabing worth the wait ang Bad Boy 3? At sa pagtalakay nito sa kapangyarihan, influence, at pag-manipulate sa truth po, sa katotohanan, ano ang most important message na gusto niyong maiuwi ng mga Pilipinong viewers? Sa unang ano po, dito po kasi sa, umpisahan ko lang po, ang Bad Boy 1, yan po ang nagbigay ng trend sa action. Kahit tingnan niyo po sa history, ginawa po namin yung Bad Boy 1, yan po yung unang-unang nagpakita ng ibang klaseng Filipino action. Kasi kung natatandaan niyo po, nung lumabas po ako, nag-action ako, kami po yung unang lumabas ng full contact, yung talagang tumatama po talaga yung mga suntok, ganyan. Bad Boy 2, kami naman po ni Dennis nag-umpisa ng humorous ang action. Inumpisahan po namin sa Maging Sino Ka Man, meron na pong, kasi dati romantic action lang. Nilagyan namin ni Dennis ng comedy. Parang kinukuha namin yung mga style nila FPJ, tsaka ni daddy niya, ni Dencio Padilla. Ginawa namin modern, gano'n po. Ito naman, sa Bad Boy 3, pinakita namin yung drama ng lalaki. Kasi kung friendship ng lalaki, at higit sa lahat, yung action, yung realidad ng action, yung Filipino style. Kasi hindi naman po tayo Chinese. Pinakikita namin na meron tayong sariling martial arts. Katulad po, alam ko dito, very popular ang arnis, ang eskrima, o ang kali. Yun po yung pinakita din namin dito. At higit sa lahat, yung pong pangalawang tanong po ninyo, ang pinaka-lesson ng pelikula, nakita naman po nyo doon sa eksena na lahat naman tayo may faith eh. Pero yung faith natin, baliwala yan kung hindi tayo marunong magsisi. Makasalanan tayo eh. Walang taong hindi makasalanan. Pero importante pagka nagdasal tayo, magsisi ka naman. Hindi naman po pwedeng nagdadasal ka lang nang wala kang pagsisisi. Yun po yung talagang message ng pelikula. Yung action, yung relationship, lahat yan parang subplot lang yan. Ang pinakamahalaga sa lahat, yung faith mo sa Diyos. Bata ka man, o nasa edad ko man, o edad ni Dennis, tatay ka man, o ano man ng babae ka, lalaki ka, kung ano man ng kasarian mo, hindi mo dapat nakakalimutan yung Diyos. Kasi lahat tayo, diyan tayo galing eh. Good afternoon, Senator Robin. This is Robin from RNA News. Senator, being both a public servant and an actor, paano po binabalanse yung responsibility while returning to a major action film project? Nako, matagal ko pong hindi na-balance yan. Dahil nung 2014, kung naalala nyo po, yun yung panahon na naghahanap. Kasi noon pa lang po, ano na kami ni Dennis eh. Talagang nai-involve na kami sa mga kandidato. Kasi gusto namin talagang na magkaroon ng pagbabago dito sa bansa natin. Kasi ang mahalo ng tax namin, sobrang tax ng artista. Kaya kung meron po kayong mga artista na naririnig nyo, salita ng salita dyan, ano man ang partido niya, ano man ang kanyang political color,
naiintindihan po namin yon kasi sobra po ang tax ng artista. Kaya po nung 2014, nung narinig ko po yung dating Pangulo natin, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kinampanya ko po yan. Kami, kinampanya po namin. Nanalo. Nung nanalo siya ng 2016, hindi na po ako nakagawa ng project noon. Kasi nakatutok na po ako kay Digong. Hindi man ako appointed, hindi man ako politiko noon, pero 100% po binigay na namin kay Digong. Kami po Kasi nakita po namin na maganda yung kanyang vision. Hindi na po ako nakagawa ng mga show noon o ano. Makasingit man ako ng teleserye, hindi ko po mapagsabay. Kasi naniniwala ako na kailangan ng baguhin ng bansa. Nung bago po siya maalis, pinilit niya akong kumandidato. Alhamdulillah, binoto niya ako. Number 1 ako sa Cebu. Maraming salamat po. Hindi ko po makakalimutan niya. Opo. Nagserbisyo na po ako. Ito lang pong 2025, nagkaroon ng mahabang bakasyon po kasi di ba nagkampanya. Ang haba po ng bakasyon na yun, sinamantala po namin para gawin yung katuloy po nitong Bad Boy 3. Kasi 11 years na po itong bayad na ako ng Viva. Nakakahiya na po. Kasi ang dami ko pong, kasi siyempre ang dami ko pong pinirma. Kami po ni Dennis, ang dami naming utang na pelikula sa Viva. Kasi ganyan naman po ang mga production papipirmahin ka ng ilang pelikula. Kaya po nung nagkampanya last year, ang haba ng bakasyon namin, nagawa ko po ito. Natapos ko po yung pelikula. Ngayon po, medyo hindi ko alam kung paano ko na naman isisingit yung Mista 2, yung wag na natin banggitin, baka galit pa si ma'am. Doon na lang sa utol kong hudlo. Kaya ano po, hindi po namin hindi pwedeng gawin Kasi commitment. At alam din po ng mga kapatid na Muslim dito, at ganoon din naman po sa mga Kristiyano yan kapag may kontrata ka, kailangan mong tapusin. Part of faith po yun. Kaya kahit gaano katagal, siguro kahit ugod-ugod na kami ni Dennis, kailangan po namin tapusin namin yung mga nabayaran na po kami. Magandang gabi, Senador Robin. I'm Sandin from Banat News. Yung tanong ko lang, saan ito i-release sa Netflix or sa movie houses? Matagal po itong pinagtalunan ng Viva tsaka ng Gun Store. Yung Gun Store po kasi yung co-producer. Kung mapansin niyo po, magaganda yung baril na ginamit. Kasi yung isang co-producer po ay Gun Store. Pinagtatalunan po yan ng Viva kasi ang gusto ng Viva sa sinihan. Ang ayaw naman po ng Gun Store sa sinihan kasi mapuputol yung mga action. Opo, kaya hanggang ngayon po, debate pa po yan. Pinag-uusapan pa po nila kung online o movie house. Ako, kung tatanungin nyo ako, movie house. Kami ni Dennis, tatanungin nyo kami, movie house. Pero siyempre, kami hampas lupang lang dito, artista. Ang masusunod po yung producer. Okay, yung follow-up question ko, ano yung unang reaction mo yung pinanood mo yung whole movie last June 4 sa first grand screening doon sa Cubao? Ako po'y naligayahan kasi kung ano yung inimagine namin nung anak ko. Kasi ang anak ko po ang director of photography nito. Nag-aral po siya sa New York Film School. Kasi ayoko naman gumawa ng pelikula nang walang touch ng bago. Kasi kailangan may touch ng bago. Ayoko naman maging parang luma yung pelikula. Pati editing ho yan, lahat binantayan. Masaya po ako, nagpapasalamat ako siyempre po sa una dun sa manager namin, kay Betchay Vidanes, kay Acris, na nagbantay sa... Kasi po, ang pelikula kasi may pre-production, may production, at may post-production. Kaya po nung nakita namin, nung buo na, sa katunayan po, nagbubulungan pa kami rito. Ano pa, may babaguhin pa ba tayo? Meron pa ba tayong aayusin? Kasi walang katapusan po Habang pinanonood mo, meron kang gustong baguhin. May gusto kang i-taas pa ng level na gano'n po. Si Jerilyn Padilla po.
Ayaw po niyang mag-artista, takot sa camera eh. O ang gusto po niya sa likod ng camera. Opo. Pag nakita niyo po yung quality ng filming, kanya po yun. Opo. Thank you po. Naku, matutuwa yun. Opo. Hello po, I'm Fritz from Laagan sa Cebu or La Cochero ng Cebu. Sa last part po ng movie, mukhang may teaser na Bad Boy 4. This Bad Boy 3, star-studded. Ang daming artista. First, Bad Boy 4 ba? Baka siguro may makikita kaming trending na si Daniel Padilla. At second is, may chance ba? Kasi majority of the action series, movies, na shoot na dito sa Cebu. May chance ba na dito din kayo sa Cebu mag-shoot? Opo, alam nyo, ako po'y anak ng Cebu Kasi ako po lahat ng pelikula kong nagawa sa akin ng action star sa Cebu po. Aligagang, Dilimagang. Dito po kami nagsushooting sa Labangon. Opo, ano po ako dito? Sa downtown. Diyan po namin ginawa yan. Kay Senator Bong Revilla, kay Kuya Philip Salvador. Dito kami, tol. Si Tats. Oo, madami po akong talagang ang aking dating pag-ibig ay nasa Cebu. Hindi si Bina, Opo, tiga Banta. Bugo. Ayun, opo. Oo. Buti nga hindi bigo ang nasabi, bugo. Hindi po. Huwag na natin bagitin, may asawa na siya, nakakahiya. Opo. Ano po yun? Hindi po imposible yun na dito din sa Cebu. Tsaka napakataas na po ng film dito. Katunayan, once upon a time, naging kalaban ito ng Maynila sa paggawa ng pelikula. Sana bumalik uli. Kasi alam naman natin, after pandemic, nagkahirap-hirap tayo sa movie industry. Hindi po imposible yun. Katunayan, marami pong sa listahan po ng Bad Boy 4, ang dami po doon, mga artistang magagaling. Pero siyempre, patawarin niyo ako, siyempre una, blood is thicker than water Diba? Kung meron kang gustong pamanahan, siyempre, pamangkin ko, si Daniel, siya yung una. Pero ang dami po nun na listahan. Mahaba po yung listahan na yun na binigay sa akin ng Viva. Hindi ko na po babanggatin, baka magtampo sila pero lahat po yun magagaling na young action star. Pero siyempre, alam mo, maintindihan mo naman ako doon na baka gusto ni Daniel, gawin niya. Ngayon, kung ayaw niya, wala akong magagawa. Gagawin ng ibang artista. Pero sa ngayon naman, ang imagination namin ng tatay niya, ni Kuya Romel, si Daniel talaga. Hello, good evening, Senator, Sir Dennis. John Ward Jr. Guha from the Freeman. Pasensya na po, my questions will be in English. So I want to ask lang kasi for Senator, you have done action both on TV and on the big screen. In fact, you're doing one right now sa ABS. I'm just curious kasi if we're seeing more action teleseries than Pinoy action movies in theaters. I think the last one was like 2 years ago pa. So why is that like we're seeing more action teleseries being made on TV than on the big screen? Is it too expensive to make an action film? Ano po kasi dati po kasi nung panahon namin, mahirap gumawa ng action. Yan po ang pinakamahirap gawin Ang matagal. Dati po, tumatagal, kasama pa nung kalokohan ko, umaabot ng 1 taon pagka nag-shooting kami. No? Ngayon po kasi madali nang gumawa ng action bukod sa hindi na film. Kasi dati ginagamit po 35mm. Masyadong magastos. Pag gumamit po kayo ng effects, yung mga bala, milyon po yan. Yung mista po, ang ginastos, nung panahon po namin, yung mista, ginastos dyan, 40 million. Kapag ka ngayon po yan, sa presyo ngayon, kinumpara mo, mga 200 million yun. Yung ganun po ang gastusan sa action noon. Ngayon, kaya marami pong gumagawa ng action kasi madali nang gumawa ng action. Kasi meron na pong CGI,
meron na pong AI, may VFX na, napakadali na po sa kanila. Tapos hindi na negatibo, ibig sabihin yung 35mm, HD na lang, kahit gusto mo take 100, pwede. Opo. Kaya lang, kaya ako binabalik yung action sa pelikula. Kasi na-challenge ako sa, pag nanood ka ng kahit anong online, Amazon, Netflix, unang bubulaga sa'yo, Korean action. Bubulaga sa'yo, Malaysian action. Thailand action. Indonesian action. Nakaka-insulto. Kasi pag pinag-usapan natin ang martial arts, ginagalang ang Filipino martial arts. Kasi si Bruce Lee nga, pinamana niya ang Jeet Kune Do sa isang Pilipino, kay Dan Inosanto. Sa Asia, nauna tayong gumagawa ng action movie. Natutulang nga sa atin ng Asia. Pero nahuli tayo. Kaya pilit namin na gusto namin talagang mabuhay ang action movie. Iba kasi yung teleserye sa action movie. Magkaiba ang teleserye sa movie. Editing lang, iba na. Kanina nag-uusap kami ni Dennis, pare, tamang pelikula natin. Ang bilis kasi kung kukumpara mo yung nawalang eksena, kasi itong pelikula po namin, isinuting ito, series limited series dapat to, 7 episodes na limited series. Nung nakita ng Viva, wala na kami nagawa, kasi sabi ng Viva, hindi, gusto ko film. So yung, sabihin mo na, 7 times, pare, sabihin mo na, di 7 hours yon. Ginawang 2 hours yung pelikula. So, merong 5 hours na tinago. So, isipin mo yun. Kung ang dami nun. Pinabilis talaga. Iba talaga yung film sa series. Pero may series po ito, May lalabas po itong series din. Yung follow-up ko lang, we saw Kylie Padilla on the big screen. I have to ask kasi I'm a big fan of her. How did you get her to be part of this movie for a cameo lang? And do you plan to give her a bigger role sa Bad Boy 4? Kasi napaka-independent ng anak ko na si Kylie. Bata pa yan, independent na. Siguro, dadating ang panahon na makakagawa din kaming dalawa ng back-to-back. Ganun. Sa ngayon kasi, iba yung direction niya. Iba yung direction ni Kylie. Gusto niya talaga solo. Kaya, eto, nung pinakiusapan namin siya, mag-guest ka naman dito, isang luha lang. Sige na, please. Pumayag naman siya. Isang luha, kita mo, isang bagsak lang ng luha, tapos na. Dadating din ang panahon na baka dalawa ng luha. Hello po. Baby Santa Ana po, private citizen. Yes, ma'am. Opo. Ang question ko lang po kasi yung pelikula nyo ay napapanahon ngayon. Ang nangyayari kasi, Alright, mga partners, no, ang special episode sa atong serbisyong kapartner ng bayan na paminaw na ito kanina, no, ang press conference ni Senator Robin Padilla, kauban si Dennis Padilla, mga partners, no, nagibitahan ang mga media, local media, influencer, local film maker, mga kapartners, may tungod ni ining Bad Boy 3, no? Press conference kini daghat kay mga exchanges of question, mga kapartners nga ito bagsab, no, ni Senator Robin Padilla, mga kapartners. Salamat kay sa inyong pagpaminaw din tapos ito programa sa Serbisyong Kapartner ng Bayan o syempre kauban sa technical side si Kapartner Felix de la Serna, sa of course sa ato ang management niya si manager si Ma'am Eileen o sa kinitabo ang management sa Sunshine Media Network International. Kinigala kapartner Jim Reviosa, ang Diyos manalangin ka natutuhan. Kadto ang tulumanong serbisyong kapartner ng bayan. Ubani kami ninyo sa sunod na higayon, matag Lunes hangtod Biyernes sa susamang oras, 1:00 hangtod 2:00 hapon. Dinhi lamang
sa DYAR 765 SMNA Radio Cebu.